Sige po, tayo po'y tumayo, tayo po'y umikot, kamayan po natin ang bawat isa, at tunay nga pong ngitian po natin ang ating mga kapatid as we go around po. Yan, maging sa mga kasama po namin sa live, good morning po sa inyo. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything gives thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Sabi nga po dun sa inawit natin, in everything, we will give thanks to the Lord. Amen. Kaya po sa umaga pong ito, ating pong pasalamatan ng ating Panginoon sa bagong umaga na Kanya pong binigay sa atin at sa Kanyang presensya, sa Kanyang pagmamahal sa bawat isa po sa atin. So as we worship the Lord this morning, let's tune our hearts. Iwanan muna natin ano yung mga isipin natin, ano yung mga naiwan natin sa labas. But we will focus on worshiping the Lord and thanking Him for everything that He has done. Amen. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Sing thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin, you took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you for the healing. Thank you, Lord. Sing with a grateful heart,
with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm. Oh, let's bless your name. Oh, bless your name. Oh, sing. Thank you, Lord. I just want to thank you. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you. Oh, sing, thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. We thank you, we thank you. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, thank you. Muli pa sabihin natin sa Panginoon, for all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Sing thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, we thank you. Thank you, Lord. Sing thank you for the healing. You took my sin and my shame. Oh. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, oh, with an outstretched arm, we will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you. Sing, I just want to thank you. Thank you, Lord. I just want to thank you for everything you have done. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, we thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I will bless your name. Thank you, Lord. Oh, thank you. I just want to thank you. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Say thank you for everything. Thank you, Lord. I just want to thank you. I just want to thank you. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, kapasalamatan natin ang Diyos sa lahat po ng kanyang ginagawa sa ating Diyos. Oh, we thank you for everything that you have done. Thank you for your love. Thank you for your healing. Thank you for your freedom. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord, we praise you, O God. We glorify you.
For you are worthy to be praised, worthy to be glorified, O God. Hallelujah, hallelujah to the King of Kings and to the Lord of Lords, O God. You are our Alpha and Omega, O God, ang simula at katapusan ng aming pananampalataya. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos sa langit na pinakamakapangyarihan sa lahat. Lord, maraming salamat sa umagang ito, Panginoon, na muli mo kaming dinala, Lord God, sa iyong bahay-sambahan. Lord, isang malaking pribilehiyo at oportunidad, Panginoon, ang sambahin ka, Lord God, sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat, Lord God, na binigyan mo muli kami, Lord God, ng pagkakataon, Panginoon, sa umagang ito, Lord God, na piliin, Lord God, na sambahin ka, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Una sa lahat, humihingi kami, Lord God, ng paglilinis, Lord God, sa aming mga kasalanan, Lord God, sinasadya man o hindi, Panginoon. Patawarin mo kami sa kasalanan na minana namin sa aming mga ninunot, aming mga magulang, Lord. Putulin mo ang mga bagay na yun, Panginoon. Hallelujah. Gawin mo kami, Lord God, na kalugod-lugod, Lord God, sa iyong paningin, Panginoon. Gawin mo kaming karapat-dapat, Lord God, sa iyong paanan sa umagang ito, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, Lord. Binubuksan namin, Lord God, ang aming mga puso, Lord God, hallelujah, sa aming matatanggap na yung mga salita sa umagang ito, Panginoon. Hallelujah. At yun, Lord God, ay tumimos sa pinakamalusog na bahagi ng aming mga puso at isipan, Panginoon. At yun, Panginoon, ay magbubunga at magrerema sa aming mga buhay na siyang lalakaran namin, Lord God, habang kami narito sa lupa. Lord, maraming salamat sa umagang ito, Panginoon, na Lord God, may gagamitin ka, Lord God, na tagapagsalita, Lord God, ng iyong makapangyarihang pangalan at makapangyarihang mga pangako, Panginoon, Lord. Hallelujah, Lord. Ngayon pa lang, Lord, nagpapasalamat kami sa buhay niya, Panginoon. Hallelujah. At kung sino man, Panginoon, sa aking mga kapatid, Lord God, na nagtungo rito, Lord, hindi aksidente, Panginoon, na naririto kami, Lord God, sa iyong harapan sa umagang ito. Lord, ibibigay namin sa iyo, Lord God, 100%, Lord God. Ang bawat himay-may ng aming mga laman, Lord, ay magpupuri sa iyo sa umagang ito. Pakikinggan ang iyong mga salita, Lord God, at tatanggapin, Lord God, at ang bawat bahagi, Lord God, na aming parte, Panginoon. Maraming salamat at ganoon na din, Lord, sa lahat ng tatayo, Panginoon. Sa music, Lord God, maging sa dance, Panginoon, Lord. Pagpalain mo ang bawat isa, Lord God, hindi sila ang makita. Ganoon na din, Lord God, ang tatayo, Lord God, hindi siya ang makita, Lord God, sa harapan. Bagkus ikaw, Panginoon, ikaw na nagsasalita sa bawat isa sa amin. Lord, pinupuri ka namin, niluluwalhati, tinataas at dinadakila. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Muli, good morning. Muli sabihin mo sa katabi mo, sa likod mo, good morning. Good morning. Amen. So sa umaga pong ito, patuloy tayo magpapasalamat sa ating Panginoon. Papasalamatan natin ang araw-araw na kanyang binibigay. Pwede po ba sa umaga pong ito, ideklara natin sa ating sarili. Sabihin natin, this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. Isa pa mas malakas, this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. Isa pa, this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. Come on, let's rejoice. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. I'm resting my cares aside. I'm leaving my past behind. I'm setting my heart and mind on you, Jesus. Reaching my hands to yours, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me. Sing it's good, it's good, it's good. Today is the day you have made. I will rejoice and be
I'm putting my fears aside. I'm leaving my doubts behind. I'm giving my hopes and dreams to you, Jesus. Jesus. I'm reaching my hands to yours, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me is good. It's good. It's good. Hey. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Come on, let's rejoice. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. 'Cause I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Say, I'm putting my fears aside. I'm leaving my doubts behind. I'm giving my hopes and dreams to you, Jesus. Jesus. I'm reaching my hands to yours, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me is good. Yes, Lord, it's good. It's good. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about tomorrow. You say today's the day you have made. Oh, I will rejoice and be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. All my days I live for you. I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. All my days I live I will for stand, you. and I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. And all my days I live. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Oh, I won't worry about tomorrow, giving you my fears and sorrows. Where you lead me, I will follow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Whoa, oh, oh. Come on, let's rejoice. Worship the name. Today is the day. Today is the day. Today is the day. Oh, yes, Lord.
This is the day you have made. Patuloy kaming sasamba at magpupuri sa'yo. Say! Whoa! This is the day you made. I'll rejoice and be glad with all that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. Say, whoa, whoa. So this is the day. This is the day you made. And your mercies are new. Your promise is true. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. There's a supernatural praise rising up in my heart. Oh Lord, come on everybody, we will say. So my heart will sing. You are good. Say. You are good. And with every, come on, praise the name. I will praise. I will praise. Whoa. This is today. This is the day you made. I'll rejoice and be glad with all that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. Hey! Whoa! Whoa. This is the day. This is the day you made. And your mercies are new. Your promise is true. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. There's a supernatural rain rising up, sing up in my heart. That's all that has to be made. Oh Lord, so my heart will sing. You are good. You are good. You are good. And with everything, I will praise. I will praise. So my heart will sing. You are good. You are good. You are good. And with everything, I will praise. I will praise. Whoa. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I'll rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I'll rejoice. Say, this is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I'll rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. Oh, so my heart will sing. You are good. You are good. You are good. And with everything, come on, praise the name of Jesus. I will praise. I will for the last time say, so my heart will sing. You are good. You are good. You are good. And with everything, we will praise. I will praise. Oh. I will praise. Whoa. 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 Oh, we praise your name, Jesus. We thank you for everything that you did. Lord, this is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Oh, we thank you, Lord. Oh, yes.
Lord, patuloy kami magpupuri sa iyo sa umaga pong ito. Patuloy kami magpapasalamat sa lahat ng iyong ginawa sa aming buhay, sa iyong pagmamahal, sa iyong mga pangako sa amin, Panginoon. We thank you for the life that you gave. Sa umaga pong ito, once again, hindi lang tayo basta umawit sa ating Diyos. Tayo po ay magpupuri at sasamba sa ating Panginoon. Oh yes, Lord. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see His wounds, His hands, His feet, my Savior on that cursed tree. His body bound and drenched in tears, they laid Him down in Joseph's tomb, the entrance sealed by heavy stone. Messiah still and all alone. Oh, praise the name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forever. Come on, lift up your voice and sing. For endless days we will sing your praise, oh Lord, oh Lord our on the third, a break of dawn, the Son of heaven rose again. Oh, trample death, where is your sting? The angels roar for Christ the King. Oh, praise the name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your Lord, oh Lord our God. Come on, church, praise the name of Jesus. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord our God. He shall return in robes of white. The blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints, my gaze and sing.
on Jesus' face. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing Your praise. Oh Lord, come on, praise the name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing Your praise. Oh Lord our God. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing Your praise. Oh Lord our God. Once again, church, sing praise the name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, we praise You. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing Your praise. Oh Lord our God. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within Your presence. I speak Jesus. Come on, speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. Speak the name. I speak Jesus. 'Cause Your name is power. Come on, let's declare. Your name is healing. Oh, Your name. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. And I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. 'Cause there is power in Your name. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Oh, once again, church, we will speak the name of Jesus. And I just want to speak the name of Jesus over every fear and anxiety. Oh, we speak the name of Jesus over depression. Every soul held captive by depression. Oh, speak the name. I speak Jesus. Your name is power.
Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus, shout Jesus from. Lift up your voice. Jesus in the And street. shout the name of Jesus. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street. Oh, Jesus in the darkness over every end. Come on, let's declare. Jesus for my family. Speak the name. The holy name. Jesus. Shout the name. Shout the name. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus, 'cause your name is powerful, your name is power. Oh, let's declare. Your name is oh, let's declare. Your name is love. There is nothing like your name. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name, Jesus, your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Oh, your name is Your name is healing. Your name is life. Lord, break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Oh, there is power in the name of Jesus. Your Your name. name is power. There is healing. Your in the name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. burn like a fire. For the last time, church, we will declare in our lives that His name is powerful. Your name is power. His name Your name is healing. is healing. Your name is life. Your name brings life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Oh, there is power in your name. Come on, continue to lift your voice and praise the name of Jesus this morning. Oh, put in calm in your
you for the healing. Oh yes, Lord. Panginoon, sa umaga pong ito, muli narito kami to speak your name, to declare that you are the most powerful God, that you are our great healer. Lord, maraming salamat sa iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin. Maraming salamat sa lahat ng iyong ginagawa sa aming buhay, Panginoon. Dahil tunay nga, O Diyos, na totoo ka sa lahat ng iyong pangako sa bawat isa sa amin. Lord, sa umaga pong ito, wala kaming ibang nais kundi mapapurihan ka, maitaas ang iyong pangalan. Lord, kami ang maibaba at ikaw lang ang maitaas sa aming kalagitnaan. Lord, we thank you for your presence this morning. We thank you for your Holy Spirit. And we thank you, Father. And as we listen to your words sa umaga pong ito, aming pong hinahanda ang aming mga puso, ang aming mga isipan. Muli mong kausapin ng iyong mga anak sa umaga pong ito. Maraming salamat. Tunay nga sa iyo ang pinakamataas na papuri at pinakamataas na pagsamba sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise God. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning, everyone. Sino po ang magulang, ama o ina ng mga batang ito? Pwede pakitaas ang kamay. Yan, napakapalad nyo naman. Ang dami nyong anak, ano? Kasi konti lang yung nagtaas ng kamay. Ang daming bata rito. Sino talaga? Taas ang kamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilan ito? 2, 4, 6, 8, 10, 12. May 15. Okay. Alam nyo, nakakatuwa pag ang mga bata po ay nagse-serve na kay Lord, no? Yung 3 bata kanina sumayaw, nakita ko, no? Nakakatuwa. At proud yung parents, di ba? Kung paano yung mga magulang ay natutuwa at very proud kapag ang kanilang anak ay nag-e-excel sa pag-aaral, di ba? Honors, with high honors. Lalo low, ayan. Lalo na kapag ang mga bata ay naglilingkod sa Panginoon. So, tinuturuan po natin ang mga bata, no? Hindi lang sa pagsasayaw, hindi lang sa pagre-recite ng verse, kundi siyempre, kasama po dyan yung mabuting pag-uugali. Tama? No? Tama po ang sabi ni Haring Solomon. Ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran para paglaki, hindi niya ito makalimutan. O, tatanungin ko naman ang mga bata. Mga bata, hello? Ayan. Sino rito pag kinakausap ng mga parents o ng mga matatanda ay namumupo? Namumupo. Namumupo ba kayo? Ay, oo naman.
Okay, so ipagpe-pray natin ang mga bata at ang hiling ko po, pwede ba samahan po siya ng kanilang mga magulang para makita naman natin. Yung mga parents po, nanay o tatay, samahan niyo po inyong mga anak. Okay. Yung wala ho dito yung parents, yung lolo, pwede. Yung lolo. Ayan, sige po. Tabihan niyo po yung anak niyo. Parang kilala ko yung batang yun, no? Ang cute. Ayan. Ayan, di ba? Nakakatuwa naman. Eto, 4 na. 4 ba yan? Doon pala yung isa. Ayan. Sino pinakamarami? At merong regalo. Oh. Okay. So, mga magulang, no, merong advice po si Lord sa inyong mga anak o sa inyo mismo. Huwag niyo pong papalakihin sa galit o paghihimagsik ang inyong mga anak kasi lalaki silang may takot, no? Kundi sa pagmamahal, pwede niyong i-correct, pwede niyong ituwid, pero ipaliwanag niyo sa kanila kung bakit niyo sila pinapagalitan. Amen? No? Ako po kasi, bago ako naging Christian, yung mga magulang ko po, pinalaki ako sa galit at saka sa sama ng loob. No? Kasi yung mga magulang ko magaling magmura. Pero dahil Kristiyano na po tayo, huwag niyo pong sasabihan ng masama ang inyong anak. Kasi alam niyo kung bakit? Halimbawa, yung PTI, kanino ba naka-address yun? Sa inyo rin. Di ba? Pag minura nyo o sinabihan nyo ng masama inyong anak, magre-reflect yun po yun sa magulang. Amen? Tumatango yung bata, parang naintindihan. Okay, ilay hands po natin sila at tayo magdeklara. Magdeklara po kayo, lalo na kayo mga parents, ano ang gusto nyong maging sa inyong anak paglaki? Okay? Lumaking malusog, malakas, matalino, mahusay, magaling, at siguro tinatanong nyo na sila, ano gusto mong maging paglaki mo? Ayan, ideklara nyo po yan. At si Lord po ang bahalang papangyarihin yan. Amen? Okay, sige po, let's pray, let's declare. Hallelujah. Yes, oh God, maraming po salamat. Sa umagang ito, narito po ang mga parents kasama ang kanilang mga anak. Lord, natunay nga kagalakan ng kanilang puso, ng kanilang pamilya, ng kanilang mga mahal sa buhay. Lord, I pray and I declare kung ano man po ang desire ng puso ng mga magulang para sa kanilang mga anak, i-grant mo po ito, Panginoon, at mangyari po ito ayon sa iyong kalooban. I declare, Lord, good health in the name of Jesus, wisdom, knowledge, and understanding of your word. Panginoon, at maging sa kanilang pag-aaral, sila po ay mag-excel, sila po ay mag-number 1, mag-top, sapagkat itong kalooban mo that your people, your servants will be on the top, will be the head and not the tail. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, and even their needs and their provisions, kayo po magkakaloob nito. Gagamitin mo po ang mga parents, gagamitin niyo po ang mga lolo, lola, maging ang mga ninong at ninang ng mga batang ito upang may provide ang lahat ng kanilang pangailangan. At sa tamang panahon, Lord, gagamitin mo po sila upang maglingkod sa iyo at maging pagpapala po, hindi lamang sa kanilang pamilya, maging sa lahat ng tao na kanilang makakahalubilo, makakasama. Salamat po, Ma. We declare good and greater things sa buhay ng mga batang ito at maging sa kanilang pamilya, sa kanilang mga magulang, sa kanilang buong sambahayan. I declare your word in Acts 16:31 that you have said through your servants, believe in the Lord Jesus Christ, you and your family as a whole will be saved. Salamat po, Ma. We honor you, Lord. We praise you. In Jesus' name, lahat ng mga batay pumalakpak sa Panginoon. Amen. Amen. Ayan. Okay. Pwede bang gayahin din namin yan sa Kalapan? Kasi mga bata doon, ang nagpe-pray lang si Madam Gina. So, ganda, no? Yung pagbukas ng gawain, yung mga bata muna. Tama naman. Nakakatuwa po.
So praise God, ngayong umaga po ay dadako na po tayo sa mahalagang salita ng Diyos. Handa na po ba kayo? Ayan. Alam nyo, isa pang natutuwa po ako kanina, si Pastor Alvin, nilapitan ako. Siguro nahihiya, ginamit pa yung pangalan ni Bishop. Ginamit pa yung pangalan ni Bishop na ang lahat daw ng cellphone ay batawag dyan, isusurrender. Kasi kung minsan makasalanan yung cellphone na isurrender nyo. Okay. At nakakatiyak po ako na lahat kayo ay makikinig. Amen? No? Lahat ay attentive. No? At kahit hindi ko sabihin mo sa katabi mo, makinig ka. Huwag kang mag-text, huwag kang mag-cellphone. Yan. At next week po, i-apply na rin po natin yan sa Mindoro. Kasi ang ating bishop po once a month o every third Sunday, ngayon lang po magiging last Sunday, yung kanyang pagpunta sa Mindoro at yun po ay joint fellowship po namin. At tamang-tama, doon sa bundok gaganapin, no, doon sa Bonbon, medyo hilly section po yun. Doon po magtitipon ang lahat ng mga kapatiran at ang ating bishop po ang preacher. So, i-announce po natin yan. No, ang napansin ko lang, ito naman po, wag ko kayong magagalit. Kasi nagsimula po ang gawain natin dito is 9 o'clock. Tama po ba? Sa Kalapano kasi 8:30. 9 o'clock na, wala pang 1/3 ang nandito sa loob. Ano ang parusa sa mga late? Diba? Sa Kalapan po, may parusa na po ang late ngayon. No? Pero binibigyan ko po sila ng hanggang 30 minutes. So, 9 o'clock pa rin. 8:30 nag-start, pero pag hindi dumating ng 9 o'clock, malawang po yung bahay ni Ate Kitty, ni Ate Abby doon. No? Bahay po kasi nila yun. Maluwang po yun. At doon ginaganap yung Sunday school ng mga bata. Pero, makakasama po nila doon ang lahat ng late. Hindi na po sila makakapasok sa loob ng church building o ng church ng worship church, no, sa loob. Kasi na-late sila, hindi nila inabot yung praise and worship. At kung minsan, pati yung testimony, may testimony po kasi kami 2 o 3 mga kapatiran, lalo na kapag ka-joint fellowship. Kasi merong isa dito sa church na ganito, may isang siya so mga more or less, mga 3, 4 na simbahan o representative na simbahan nagpapatuto. Hindi nila inabot yon, so pahinog sila doon sa bahay ni Ate Abby. Walang aircon doon. No? Kaya siguro dito, apply nyo na rin. No? At kung medyo mabagsik at mahigpit ang pastor, pwede ho kayong maglagay doon sa labas ng krus. Lahat ng malilate, papakus. Joke lang po. Pero dapat may consequence para matuto. Kasi sa ibang church po lalo na doon sa mga kulto, ang higpit nila, no? Pag sinabing ganung oras, sarado ang church, sarado yung pinto, wala na makakapasok. Kahit malaki offering. No? Kaya siguro po, masanay din po tayo sa oras. Kasi napakahalaga po ng bawat sandali. Amen! Palakpakan nga po natin ang Panginoon. Ayan, huwag ko kayo magagalit doon. Okay, ang ating pong tema for the month of February ay matatagpuan po sa Ecclesiastes. Tingnan nga po natin. Ecclesiastes chapter 5, beginning verse 1. Actually, verse 4 lang po yung ibinigay, pero ang context po nito ay matatagpuan natin sa beginning verse 1 hanggang 7. Ayan. Kaya kahapon nag-aral po tayo, di ba? No, pinag-aralan natin yung pagpiprepare ng outline, ng sermon, hindi pa nga lang tapos, pero napag-usapan po natin doon yung context. No? Pag sinabi kasing text, either 2 or 3 verses lang yan, pero pag yung context, yung buong istorya. Ayan. Kaya po, basahin natin. Okay, babasahin ko po sa Tagalog. May English na po dyan, ano?
Ayan, ang sabi dito, mag-ingat ka sa pagpasok sa bahay ng Diyos. Hello? Mag-ingat ka sa pagpasok sa bahay ng Diyos. Ang pagsunod ay mabuti kaysa handog ng isang mangmang, sapagkat hindi alam ng mangmang kung ano ang mabuti't masama. Verse 2, huwag kang pabigla-bigla sa pananalangin. Isipin mo munang mabuti ang ipapangako mo sa Diyos o sa Kanya, sapagkat nasa langit siya at ikay nasa lupa. Mag-ingat ka sa pagsasalita. Yan. Verse 3, ang panaginip ay bunga ng maraming alalahanin. Habang dumarami ang iyong sinasabi, lalong nanganganib na makapagsabi ka ng kamangmangan. Kung mangangako ka sa Diyos, verse 4, ito na po yun, tuparin mo agad. Yan. Tuparin mo agad. Hindi siya nalulugod sa taong mangmang. Kaya tuparin mo ang iyong pangako sa Kanya. Mabuti pang huwag ka ng mangako kaysa mangangako ka at hindi mo tutuparin. Verse 6, huwag mong pabayaang magkasala ka dahil sa iyong pananalita. Mangangako ka at pagkatapos ay babawiin mo. Sa ganyan, galit na galit ang Diyos. Kung magkagayon, hindi Kanya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Grabe po yun. Kaya, gaano man kadalas ang iyong panaginip, gaano man karami ang walang kabuluhan mong salita at gawa, magkaroon ka ng takot sa Diyos. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ang Diyos po magpapala sa Kanyang buhay at banal na salita. No? Nakalimutan natin tumayo. Praise God. So sa umaga po ito, ang topic po natin, it's all about fulfilling our vow. No? Pero meron pong 3 steps o 3 bagay na nais ko pong i-share sa inyo ngayong umaga para sa pagtupad po natin sa ating mga vow. Ano ba sa Tagalog yung vow? Pangako or pledge. No? Amen. Nasubukan nyo na po ba na pangakuan pero hindi tinupad? Sino po nakasubok nun? Nangako halimbawa na darating siya ng ganong oras, pero puti na yung mata mo, hindi pa dumarating. No, pagdating sa oras, marami pong hindi nakakatupad. Merong nangangako na magbibigay ng ganito at ganyan, o may promise siya na gagawin yon, pero hindi nangyari. No? Ano po ang damdamin kapag po hindi natupad yung ipinangako sa atin? Ano ho madarama nyo? Ha? Naiinis. Ano pa? Nagagalit. Ano pa? No, maaaring may sinabi ka rin sa kanya, hindi mo na rin tutuparin kasi nga nangako siya, hindi niya ginawa. Kung babasahin po natin ang Bible, may term na ginamit dito. Sa English po kasi, ito pong aking translation ay iba do sa ating nakasulat. Ano? Kung babasahin po natin, sabi dito, think before you speak and don't make any rash promises to God. He is in heaven and you are on earth. So don't say anymore that you have to. Don't say anymore and you are not, that than you have to. Yun, huwag ka daw magsasabi ng lalampas doon sa pangako mo. The more you worry, the more likely you are to have bad dreams. And the more you talk, the more likely you are to say something foolish. So when you make a promise to God, keep it as quickly as possible. He has no use for a fool. Do what you promise to make promise. Do what you promise to do. Ayun. Better not to promise at all than to make a promise and not keep it. Don't let your own words lead you into sin.
so that you have to tell God's priest that you didn't mean it. Why make God angry with you? Why let Him destroy what you have worked for? Ayan. And yung verse 7, sabi rito, no matter how much you dream, how much useless work you do, or how much you talk, you must still stand in awe of God. Ayan. So, mga kapatid, simple lang naman po ito. No? Simple lang. Yung 3 steps, nandyan na rin po yan eh. Kaya natin pinag-uusapan ito. Kasi nga, sabi nga ho sa ating binasa, tayo po'y narito sa lupa, ang Diyos ay nasa langit. So kapag magsasalita ka o mangangako ka sa Kanya, tuparin mo agad. May mga talata po sa Old Testament na susuportahan po ang ating pinag-aaralan. At kung ating pag-aaralan ng Old Testament, salamat sa Panginoon dahil hindi na po tayo under the law in the Old Testament. Mabigat po yun. Kasi doon, kapag sinuway ng isang tao ang kanyang pangako sa Diyos, patay siyang bata siya. No? He will be put to death. At kung ating pag-aaralan, may isang pangyayari po sa New Testament. Ano? Naalala niyo ba yon? Ito, yung kay Ananias at saka kay Sapphira. No? Ano po nangyari? Sa Book of Acts, chapter 5, verse 4, meron pong mag-asawa na ang pangalan ay Ananias at si Sapphira na magbebenta ng lupa at ang pangako nila, yung lupa nilang o yung pinagbilan ng lupa, yan o, ay ibibigay nila sa gawain ng Panginoon. Ano nangyari? Hindi po nila tinupad. So ano nangyari? Namatay po silang pareho. Namatay. At ang sabi ng Bible, hindi sila sa tao nangako, kundi sa Diyos. Sa Diyos sila nagkasala o nagsinungaling. Ayan, no? You have lied to God. Kaya po silang mag-asawa ay namatay biglang na-stroke. No? Biglang inatake sa puso o nagkaroon ng aneurysm. Parang ganon. Tapos, ayun, namatay po sila. Ngayon, ano pong gagawin natin? Ano po yung 2 o 3 hakbang, no, para matupad po natin ang ating pangako? Okay. Number 1, yung sinabi po ng verse 2. Ano sabi ng verse 2? Think before you speak and don't make any rash promises to God. Yan. Think first before you make a vow. No? Isipin muna po natin kung ano ang sasabihin natin sa Diyos, kung anong pangako. Sabi rito, if you can do it or not. No? Huwag tayong mangangako na hindi natin kayang gawin. No? Amen po ba? No? Kahit naman sa ating buhay, no? Pag meron tayong kapwa, kaibigan, kamag-anak, o sino man tao na nagsalita ng ganito at ganyan at hindi niya tinupad, masama ang pakilasa natin. No? Hindi tayo natutuwa. Siguro kung minsan, kung 1, 2 beses niyang ginawa, mapagbibigyan pa natin. Pero kung lagi na lang, no, lalo na po sa business, mahalaga po yung one word, yung word of honor na tinatawag. No? Halimbawa, joint venture kayo. No? Meron kayong business na nag-share kayo ng capital, may investment kayo, tapos ang usapan nyo 50-50, pero nung nakuha na yung tubo, hindi ka hinatian ng parehas. So sala na yon, di ba? So doon nagkakaroon ng split, nagkakaroon ng paghihiwalay. At maging sa buhay ng mag-asawa, ganun din, di ba? No? Ako po, nito pong nakaraang February 15, ay nag-celebrate po kami ng 38 years anniversary. Halos parehas kami ng ating Revstel. Ano? At sa loob po ng 38 taon na yon, maraming beses, maraming pagkakataon na meron po kaming diskusyon na mag-asawa. No? At meron din mga pagkakataon na nagsalita ako sa kanya, pero hindi ko rin natupad. No? Lalo na po yung
pagbibigay ko ng time. Alam nyo, isang araw, ako po yung problema kasi nagkaroon kami ng diskusyon, nagkainitan kami mag-asawa, no? Namroblema rin ako kasi ako, ang katwiran ko, yung ginagawa ko para sa Panginoon. Buti na lang, merong Reverend Stel. No, nung humingi po ako sa kanya ng advice, sabi niya, magbigay ka ng oras sa asawa mo. No, ang halaga yung pinag-aralan natin kagabi, magbigay ka ng oras. Ang problema lang po kasi sa aming mag-asawa, ako po ay extrovert. Ako po'y layas. Yung asawa ko naman, laging nasa bahay lang. Pag inaaya ko yung lumabas, kahit yung para sa aming mag-asawa lang, yan ba, kakain kami sa labas o mamasyal, ayaw. No? Kontento na siya dun sa bahay. No? Manipis na yung bahay namin ng kapupunas, kalilinis. Ganun po siya. So, pero, sa kabila nung kanyang, iniisip niya, bakit hindi ko siya sinasamahan? Kaya pag ako po'y nasa bahay, ako nagluluto, ako nag-iintindi sa bahay, yun lang yung part ko. Pero pag wala ako, and most of the time wala po ako sa bahay, katulad niya, nag-abroad po kami ni na Bishop, pagdating ko, masaya naman kasi bago ako umalis, nagbigay ako ng, ito yung panghanda natin. No, tayo ang maghahanda para doon sa ating anniversary. At isasabay na natin yun sa couples night. Natuwa naman siya. At nag-usap sila ni Pastora Jonah kung paano gagawin yon. So, maganda po kinalabasan. Pero, marami pong pangyayari. Bakit nga ganun kayong mga nanay, mga babae, mapaghanap? No? Na kung minsan naman, hindi ko maibigay lahat yung time. Kasi, alam niyo, iba, ang pagkakaiba lang po nila ni Reb, si Reb po kasi kahit saan pumunta si Bishop, pwede siya sumama, worker siya ng church. Yung asawa ko po, hindi ganon. Sumusuporta po siya sa church, sumusuporta po siya sa akin, at sa lahat ng mga workers and leaders, pero yung tatayo siya, hindi po yun. No, hindi po siya tumatayo. Naalala ko, nung minsan kami na destino po ng Macau for 2 months, hindi alam nung pastora doon na siya ay mahiyain, na siya ay hindi tumatayo sa church, binigyan ng assignment. Binigyan ng assignment, siya pinag-pray ng offering. Nakapag-pray naman, pero napansin nga ni pastora, nako, hindi pa pala, yung misis mo. Ay, opo, sabi ko. Yan ho, lang, supporter ko lang. So, mga kapatid, may mga bagay na kailangan po nating isaalang-alang talaga. No? At salamat sa Diyos, kung hindi sa pag-ibig ng Panginoon, baka malala na nangyari. No? Salamat sa Panginoon, yung pag-ibig po ng Panginoon ang siyang nagiging daan para magkaroon ng reconciliation, magkaroon ng pagkakasundo. Amen? Amen. Tingnan po natin yung verse. Sa Proverbs, anong verse yan, anak? Sige, isahin natin. Yan, Proverbs 10 verse 19. The more you talk, the more likely you are to sin. If you are wise, you will keep quiet. Yan. Ano ibig sabihin yan? Mas marami salita, mas maraming mali. No? At kung tayo daw po'y matalino o marunong, mas gugustuhin nating manahimik na lang muna. No? May binanggit po dyan May binanggit dito Sabi doon sa verse 1 na yun It is evil to make mindless offerings to God. We should have the attitude of being open and ready to listen to God, not to dictate Him what we think He should do. Kumisan, sa ating pagpe-pray, inuutusan natin ng Diyos, di nyo napapansin. Yung bang, kumbaga, nagre-request tayo, nananalangin tayo sa Diyos, pero, kung minsan nga para bang, ang Diyos ay nandiyan dyan, gusto nating ipagalawin siya, parang inuutusan natin. No? Sa Mindoro po kasi, ang mga tao po dyan, iba-iba. May Bisaya, may Ilocano, may Tagalog. Tayo po mga Tagalog, magaling po tayong mamupo. Pero merong mga kapatiran, pag nagpe-pray, hindi na nga namumupo, inuutusan pa Diyos. Ay pag-ingatan po natin yon, no? Pag-ingatan po natin. Ayan. Sabi diyan sa verse 2 ba yung binasa natin?
think first before you speak and don't make any rash promises. Huwag daw po tayong padalos-dalos o pabigla-bigla sa ating pananalangin. Isipin muna natin mabuti ang ipapangako natin sa Kanya sapagkat siya'y nasa langit at tayo nasa lupa. Mag-ingat ka sa pagsasalita. So, let your words be few. Ang sabi ng NIV. No? Sabi ng chapter 10, verse 19. No? Yung 10, verse 19, anak, nandyan? Okay. Ayan, the more you talk, the more likely you are to sin, and if you are wise, you will keep quiet. Okay. So, pwede nyo sabihin sa katabi mo, ingatan mo ang bibig mo. Ang bibig mo. No? Yan. Alam nyo po, ang nature kasi nating mga tao, kami hong mga lalaki, hindi ho kami masalita masyado. Nagsasalita lang kami siguro pagka mga kalalakihan din ang kasama namin. No? Katulad po nung kami nag-mission sa Macau, ang mga kasama namin doon, mga pastorang matatanda na pagod maglakad, napapagod sila sa paglalakad. No? Pero kami namang mga lalaki, pagka kami magkakasama, okay lang. No, nagkukwentuhan kami. Pero pag pinagsama mo yung mga babae at saka lalaki, mas maraming sinasabi ang mga babae. Amen po ba? Yun ang nature nyo kasi. Bakit? Kasi sa statistics, merong lumalabas na kapag hindi kayo nakapagsalita ng 10,000 words, iba pakiramdam. No? Yung bang parang balais ka, parang hindi ka masaya na hindi mo nasasabi ang iyong gusto sabihin. Kaya ako po, pagdating sa bahay, tahimik lang po ako, yung asawa ko salita na salita. Siya kwento ng kwento. Ako naman, ganun ba? O, yung mga nangyayari sa paligid, kinukwento niya sa akin. Ayoko namang sabihin, pagod na ako, papahinga muna ako. Kaya ako, sinisikap ko pong i-appreciate yun. No? Di ba mga lalaki? Kasi tayo, ang mga lalaki ay likas na secretive. No, hindi tayo masyadong nagsasalita. May mga bagay na hindi natin maisabi sa ating asawang babae o sa ibang tao, no? At ang mga babae naman, hindi ko alam, sila naman very open. Lahat sinasabi. No? At ikaw na ang bahalang tumanggap nito o hindi tanggapin. Kaya ano po, sabi nga ni Bishop kagabi, ano sabi niya? Pagtiisan mo na ako. Pagtiisan mo na ako. Okay. Ayan. Ecclesiastes 5:4-5. Kasama po yan. Yung Ecclesiastes 5:4 and 5. So when you make a promise to God, keep it as quickly as possible. Yun ata yung pangalawa, ano? Okay. Do what you promise to do. It is better not to promise at all than to make a promise and not keep it. Ayan, mas mainam pa daw yung hindi tayo mangako kaysa mangangako tayo na hindi naman natin tutuparin. Ayan, okay. Tingnan po natin yon. Doon sa Matthew chapter 6, verse 7 and 8. Ayan, tingnan po natin. Ano po nakalagay dyan? Matthew chapter 6, verse 7 and 8. Ayan, sabi, when you pray, do not use a lot of meaningless words as the pagans do, who think that their gods will hear them because their prayers are so long. O yung marami silang sinasalita. Do not be like them. Your Father already knows what you need before you ask Him. Sa panahon ng ating pananalangin, no? Kasi nung araw, tinuruan tayo na manalangin ng marami. Tama po ba? No? Lalo na yung mga ninuno natin sa pagpe-pray, lalo na pagka may pagkakamali o kasalanang nagawa, o mag-pray ka ng 5 ganito, 5 ganyan. No? Nakakala natin, sa dami ng ating prayer na yon, tutugunin tayo ng Diyos. Mali. Mali pala yon. Kailangan straight to the point po tayo. Kasi ang Diyos naman, alam naman niya eh. Sabi nga dyan, hindi pa natin hinihingi, alam na ng Diyos eh.
Minsan tayo po masyadong mabulaklak sa pananalangin. Okay lang po yun kung papuri o pagsamba sa Diyos. Di ba yung acts, yung adoration, confession, thanksgiving, at saka yung supplication. Siyempre, sa umpisa, kailangan mo munang sambahin, purihin, pasalamatan ng ating Diyos. Pero yung mahabang pananalangin, ako po kasi hindi mahabang manalangin. No? Para lang po ako nakikipag-usap sa Panginoon na malapitan. No? At siguro, nangyayari lang po yung pahabaan ng panalangin kapag may mga prayer items tayong sinusunod. Naalala ko po, nung ako'y napunta ng Korea, ipinasok po kami dun sa parang Bartolina, alam niyo yun? Yung prayer cell, na maliit lang siya, na ikaw lang ang kasya. No? Sa Nueva Ecija po, kina Pastor Olan, sa aking father in faith, meron po silang, doon sa basement nila, meron silang kundi 5-6 na prayer cell. Na pagpasok mo doon, maganda nga ron, may electric fan, may Bible, pwede ka mag-quiet time. Sa Korea po, pag pumasok ka doon sa prayer cell, be sure kaya mong mag-pray ng 3 hours minimum. 3 hours. No? Tama-tama, nung kami nagpunta po doon, malamig sa Korea. No? Sobrang lamig nung mga panahon na yun. Pasok kami, nag-pray kami, halos nasabi ko na lahat yung gusto kong sabihin sa Panginoon. Tinitingnan ko yung oras, wala pang 1 oras. Sabi ko, ano ba to? Hindi kami pwedeng lumabas to, kailangan 3 hours minimum. Alam niyo ginawa ko? Simula nung ako'y nagkaisip, no? Simula nung ako'y nagkaisip, nag-aral ng grade 1, grade 7, o grade 6 hanggang high school, lahat nung ipinaalala sa akin ng Panginoon ng mga ka-eskwela ko, nabanggit ko na lahat. No? Lahat, pati yung mga nag-flashback nga eh. So sabi ko, pagka pala 3 hours, madami ka talaga maipagpe-pray. At hindi mo kailangan ulit-ulitin. Yung kumbaga, yung prayer mo ay bago. Di ba? Tayo po kuminsan, hindi natin maiwasan na hiniling mo na kahapon, tinugunan ng Diyos, eto ka na naman. No? Sa religious, binabanggit po doon sa ating binasa, yung pananalangin paulit-ulit, hindi po kinagigiliwan ng Panginoon yon. No? Dahil sabi niya, hindi mo pa nga hinihingi, alam na ng Diyos eh. Pag sinabi mong minsan o pinanalangin mo, i-claim mo na, no? Na kapag ipinanalangin mo, tinugunan ng Diyos. Pwede ka uling mag-pray sa ibang bagay naman. Amen po. At sabi doon, mag-ingat ka, no, ng pagsasalita. Hindi kailangang mahaba. Pwedeng maigsi lang, basta concise, basta ito po ay, kumbaga, nasabi mo na yung gusto mong sabihin sa Panginoon at hindi na kailangang ulitin pa. Amen po. Palakpakan niya natin ang Panginoon. Amen. Praise God. Ang sabi ng Numbers 30 verse 2, nandiyan ba yun, anak? Marami po kasi akong nasipin na verse eh. No? Yung pangalawa po, dumako po tayo doon sa pangalawa. Doon sa pangalawa, sabi rito, when you make a promise to God, do it at once. No? Meron nga tayong kasabihan, action speaks louder than word, di ba? No? Kailangan i-action na natin. No? Yung pangalawa, sabi diyan, when you make a promise to God, do it at once. Gawin mo agad. No? Sabi ng Numbers 30 verse 2. Numbers 30 verse 2. Nandyan? At saka yung Matthew chapter 5. Numbers 30 verse 2. When a man makes a vow to give something to the Lord or takes an oath to abstain from something, he must not break his promise, but must do everything that he said he would. So kapag daw po tayo nangako sa Diyos ng anumang bagay, kung halimbawa meron tayong ibibigay o meron tayong hindi gagawin, tuparin natin ito. Huwag nating i-break. Kasi pag i-break natin, ano sabi doon? Huwag tayong umasang may matatanggap mula sa Panginoon. Hindi niya pagpapalain ang taong pabago-bago at paiba-iba isip, sabi ng Santiago. No? So, yun po.
No, yan o, ang sabi ng Panginoon. Yung Matthew chapter 5. Ito po. Matthew chapter 5 verses 6 and 7. Ano po sabi diyan? Matthew chapter 6 pala, sorry. Matthew chapter 6, 7 and 8. Ang sabi diyan, sa pananalangin mo, ayan na po pala yun, huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan gaya ng ginagawa ng mga hintil. Ang akala nila ay papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinasabi. Huwag niyo silang tutularan, alam na ng inyong amang nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo ito hingin sa Kanya. At pansinin niyo po yung itinurong panalangin sa atin. No? Ito po ay, alam na natin ito yung Ama namin sumasalangit ka. Pero ito po ay pattern lamang ng lahat ng uri ng panalangin. At meron nga po tayong acronym dyan, yung ACTS. Ano? Pero pansinin niyo po yun. Ang Panginoong Hesus na nalangin, ang sabi niya, Ama namin. Hindi niya sinabi diyang, Ama ko. Ama ko lang, kundi Ama namin. Ibig sabihin, darating ang araw na ang Panginoon, hindi lang siya ang anak ng Ama. Kundi lahat ng mga tao na mananampalataya sa Kanya, sa Panginoong Hesus, ay magkakaroon din ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. John chapter 1 verse 12. No? Kaya yung Ama namin, no? Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Saan? Dito sa lupa, para nang sa langit. Nung araw, di ko naintindihan yun Kasi ang prayer doon, 2, 3, 5 ulit. Pero hindi naman natin naintindihan. Yung pala, ang ibig sabihin, kung sa langit nagahari ang Diyos, no, pwede rin palang dito sa lupa. Sabi ro, no? Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang kalooban mo dito sa lupa para nang sa langit. Naintindihan niyo po yun? So dito sa lupa, pwedeng maghari ang Diyos. At ito po'y naghahari na sa mga tao na nananampalataya sa Panginoon. Amen. Palakpakan po natin siya. Amen. Kailan nangyari yon? Nung unang tanggapin natin si Jesus bilang ating Panginoon. At kaalinsabay noon, ano sabi ng 1 Corinthians 3:16, hindi nyo ba alam na tayo ang templo ng Diyos at naninirahan sa atin ang Kanyang Espiritu. No? Nagaling sa Kanya. So tayo po pala ang tunay na tahanan ng Diyos. At sa atin naghahari ang Panginoon. Amen po. Amen. Ano pang talata? Yan. Psalms 50 verse 14. Psalms 50 verse 14, ang sabi diyan, give all to God what you promise. No, ibigay natin sa Diyos kung ano yung pinangako natin sa Kanya. Alam niyo, mga unbelievers, kahit tayo nung araw, minsan may sinasabi tayo na tumama lang ako sa ganito, di ba? Ganun no? Tumama lang ako sa loto o manalo sa sweepstakes o magka-blessing lang ako ng ganon. Ibibigay ko sa Diyos ito. No? Yung pangako pong ganon, kadalasan napapako. No? Kaya dapat po, huwag na nga tayong mangako ng ganon. Meron pong katuruan sa Biblia na dahil nandun ang Diyos, nasa langit ang Panginoon, tayo po'y nasa lupa, kung tayo magsasalita, mas mainam pa na huwag tayong mangako ng ganito. No? May talata po sa Bible na ganyan. Basahin natin yan. Okay. Si David, sabi niya, ito po, pangako ni David, Psalm 66 verse 13 and 14. David said, I will give you what I said when I was in trouble. Kadalasan po sa mga tao, kapag nangangako sa Diyos, yung bang may problema, di ba? May kabigatan tayo, meron tayong, kumbaga, nasa balag tayo ng alanganin, nananalangin tayo sa Diyos. Panginoon, tugunin mo lang ang aking panalangin, ibibigay ko sa iyo to, ibibigay ko yan. Mga ganun ba? O ganito gagawin ko, magbabait na ako.
Pero pag nakuha naman natin, nakalimutan na ipangako. Si David po, nung mangako sa Diyos, tinupad niya. Amen. No, nung time na siya po ay hinahabol ni Hari Saul para patayin. No? Nakipag-usap talaga siya, nakipag-covenant siya sa Panginoon. At yung pangako niya, kanyang tinupad. Psalm 76 verse 11, sabi diyan, give the Lord your God what you promise Him, bring gifts to Him. Ayun, binanggit po yan. No? Maging sa panahon ng ating pagbibigay sa Panginoon, yung offering po natin, yung pledges po natin, no? Natural, bilang Kristiyano, karapat dapat lang na maging tapat tayo, lalo na po sa pagbibigay ng ating mga tithes, especially, no? Yung mga workers ang dapat manguna dito. Kaya po sa Mindoro, I see to it na yung lahat ng mga workers natin doon, ay talagang na-check. Pag sinabi ko kay Sister Isa, Sister, pakicheck mo nga yung mga workers natin kung faithful sa pagbibigay. Kasi alam nyo, may mga bagay na nangyayari na kaya para nagkakaroon ng problema. Lalo na sa leadership, merong hindi faithful. At yan ho, ilang beses na naming napatunayan na nakapasok dun sa loob ng leadership, no? Lalo na sa worship team, napakahalaga po niyan. No? Doon sa mga sumasayaw, no? Na very talented po sila, pero lumabas na hindi sila faithful. Hindi lang sa pagbibigay, kundi doon sa policy ng church. No? Kasi sa Kalapan po, pagka nag-aaral pa, hindi pa tapos, bawal munang makipag-boyfriend. At lalo na kung worker ng church. Hindi pwedeng yung mga workers ay magkakaroon sila ng tawag dito, ng relationship, mag-boyfriend, mag-girlfriend, hindi. Lalo na kung nag-aaral. Siguro kung tapos na, usually, most of our workers and leaders sa Kalapan, maliban po yung mga ministry heads, ano? Halos lahat po, puro youth. Kaya tuwan-tuwa sila na sila ay nagse-serve kay Lord. May blessing silang tinatanggap. At yun nga po, nitong nakaraang June, naisama po natin ang ilan sa mga kabataan sa Macau para magpakita po sila ng kanilang talento. At na-bless naman po ang lahat. No? Ang batch 2 po namin ay ngayong June uli. Kaya sabi ko nga doon sa ilang kabataan natin dito na kung gusto nyo mag-join, kausapin nyo lang si Brother Joshua kasi limited po talaga yun eh. Ngayon, medyo mahigpit po kami doon. At dahil doon, doon po namin nakita na may mga tao na may mga kabataan po tayo o workers ng church na hindi talaga ganun ka-faithful sa Panginoon. Kung wala po tayong, thank you bro. Kung wala po tayong policy na ganun, ay palagay ko, very lax, no? At maraming kabataan ngayon, alam nyo naman, no? Kung sa loob nga may nangyayari, di lalo na sa labas. Kaya po, hindi ho natin pinapayagan yon, no? Lalo na kapag pagdating sa mga tithing. Kasi sabi ko nga sa kanila para sa inyo rin yan, blessing ni Lord yan. Kung nakapagbibigay kayo, lalo kayong ibe-bless ni Lord. No? Halimbawa, sa 1 linggo, magkano baon ng bata? Dito siguro, 100 pesos per day, mga ganyan. Doon, pag may 50 pesos, pag may 50 pesos, okay na eh. No? May pambili pa ng burger. Kasi may kapatiran po tayo doon, may kapatiran po tayong may burger machine, buy one, take one, 20 pesos lang, meron ng nabibiling, chicken burger, no? So, ang kwenta po doon, kung ang bata ay may baon na 50 pesos a day, sa loob ng 5 days, may 25, tama? O magkano na lang yun? 2 pesos and 50 centavos lang, tapos hindi ka pa faithful. Tama ba? So, doon pa lang po makikita na eh. Kaya alam niyo po, sila ngayon, marunong na silang magkwenta ng tithes nila. Noong una, hindi eh. Kung ano lang ang gusto ibigay.
At nakakatuwa, hinihigitan pa nila. Hindi lang yung tithes ang ibinibigay, nakakapag-offering po sila. Ang mga youth po natin sa Kalapan ay masisinop. Sila po ay nakakapag-ipon. Nagugulat po ako. No, nito lang nakaraan pong anniversary natin sa Kalapan, sila pa ang unang-unang nakapagbigay para do sa ating tulungan. Kasi bago dumating po yung anniversary, pinagsasama-sama po natin mga nanay, tatay, no? At yung mga kabataan, tapos may target po kami na let's say 50,000. No? Yung mga kabataan po namin, antimano, meron na silang share. No? Nakakapag-ipon po sila. At ito nga pong susunod na mission natin sa Macau, kasama itong mga kabataan, sabi ko sa kanila, meron na tayong petsa sa June, pwede na kayong kumuha ng ticket para mas mura. Ayun po. Meron na ho silang pambili. Daig pa nga kami. May pambili na silang ticket. Kami wala pa. So, mga kapatid, kaya ako tinuturo sa inyo to kasi ang paglilingkod po sa Panginoon hindi naman po patagalan Amen po ba? Ano po? Patapatan. Kailangan maging tapat tayo kay Lord. Kasi may sabi, kapag tayo'y nangako at hindi tayo naging tapat, ang sabi doon, hindi pagpapalain ang taong yon. Yun po yung consequence of not obeying the will or the principle of the Lord. Amen? Praise God. So, ano po sabi diyan? Meron pa bang verse? Ayun, Proverbs 20 verse 25. Think carefully before you promise an offering. Ayun. No? Mag-isip kang maigi muna bago ka mangako. Ayun. Praise God. At yung pangatlo, tatlong points lang naman po ito. Ang pangatlo, ano po yung una? Mag-isip ka muna, think first before you make a vow, if you can do it or not. Yan. Let your words be few. Sabi riyan. Huwag kang padalos-dalos o pabigla-bigla. Pangalawa, when you make a promise to God, do it at once. No? Gawin mo agad. Huwag mo nang pagtagalin. Yung magagawa natin ngayon, huwag na natin pagpabukas. Amen po ba? Amen, amen. And then yung pangatlo, do all things for God's glory. Grabe. And honor. Ano po sabi ng 1 Corinthians 10:31? Andiyan ba anak? 1 Corinthians 10:31. Yan. Well, whatever you do, whether you eat or drink, do it all for God's glory. No? Ano man ang bagay na ating gagawin o paplanuhin, kung kumakain ka man, umiinom, o meron kang ginagawa, do it for the glory of God. Kaya meron ho tayong kumbaga meron tayong malalaman natin kung ang isang bagay ay kalooban ng Diyos o hindi. Paano? Halimbawa, nagpunta ka doon. Ano ginawa mo doon? Is that for the glory of God? No? Yung bang ginawa mo na yon ay katanggap-tanggap sa Diyos, nakakalugod sa Diyos? Pues, do it. Kung hindi naman, tumigil. No? Huwag nating gawin. So, yan po ang prinsipyo ng ating Panginoon. Whatever you do, whatever you say, do it for the glory of God. Sabi ng Colossians 3:17. Tingnan po natin, Colossians 3:17. Everything you do or say, then should be done in the name of the Lord Jesus, as you give thanks through Him to God the Father. So, malinaw po yan, Yung verses 23 and 24, anak. 23 and 24. Whatever you do, work at it with all your heart, as though you were working for the Lord and not for the people. So, may mga bagay po na ginagawa natin para sa tao din Halimbawa, sa parents natin, bakit ka gumagalang? Bakit pag inuutusan ka, sumusunod ka? And that, sabi diyan, with all your heart, as though you were working it for the Lord and not for anyone. No? Kaya yung paglilingkod po natin sa church,
pwede natin sabihin, this is for the glory of God kasi nandito tayo sa church. Pero sabi diyan, whatever you do, no? Nasa bahay ka man, nasa school ka man, nasa trabaho ka man, ano man ang ginagawa mo, i-check mo lang ang iyong puso. Is that for the glory of God? No? Naalala ko nung ako po'y nasa opisina pa sa gobyerno, kaya ako po'y na-convict eh. Kaya po ako'y nag-resign. Kasi yung ginagawa ko, alam na alam ko na hindi nakalulugod sa Diyos. Kasi may corruption. No? Eh yun na nga lang paggamit ng sasakyan ng gobyerno. Naalala ko noon kapag sinabing for official use only, akala ko noon yung mga opisyal, yung mga tao na may katungkulan sa gobyerno. Mali pala. Pag sinabing for official use only, dapat ang gagawin mo ay para sa kapakanan ng pamahalaan. Official use. Sa trabaho, no? Halimbawa, mag-i-inspeksyon ka o meron kang lalakarin para sa opisina, official use. Pero yung Sabado, Linggo, dala-dala mo yung sasakyan ng gobyerno, nasa sabungan ka, nasa beer house, ganun po nangyayari. Ganun po nangyayari sa amin. Kaya sabi ko, ito ba yung kalooban ng Diyos? No? Lalo na pagdating sa pera. Naalala ko noon ako po ay tagasunod na po ng magkakasama na po kami ni na Bishop, sumasama na po ako sa mga Bible study, ginagabi kami. Pero pag may pasok, pumapasok po ako sa gobyerno at involved ako sa korupsyon. Kaya po, dumating yung time, hindi ko na po kinaya. Nung nagpaalam po ako sa aking boss, ang sabi sa akin, sira daw ulo ko. Sira ulo mo, Ber. Ang ganda-ganda ng buhay dito. Sabi niya, no? Ang dami mong pera. Pag kailangan mo ng ganito, nagkakaroon ka. Tapos aalis ka. No? Isa po ako dun sa pinagtitiwalaan ng boss ko na yun kasi may mga projects siya na, kumbaga, nasa gobyerno rin, pero siya nangungontrata. Ako lang ang kinakasangkapan, ako pinapupunta, ako ang pinag-supervise. Pero alam na alam ko, siya ang promotor doon. Kaya sabi ko, hindi tama ito. And praise God, no regrets. No? Simula po nung ako'y lumabas sa gobyerno, bagamat may mga kontrata po ako na ginagawa, private na, isa na lang ang kausap ko, yung may-ari ng project. No, katulad po ngayon, may pinapagawa po ako sa Calapan na isang commercial building o residential commercial building. Ang kausap ko lang po yung may-ari. At hindi ko kailangan dayain, hindi ko kailangan lokohin yung project kasi unang-una, yung nagtiwala sa akin na yun, hindi iba sa amin. Ang mag-anak ng misis ko. Kaya sabi ko, blessing ito ni Lord. No? At alam nyo, kahit po kayo, kahit sa trabaho nyo, sa opisina, yun nga lang, mag-uwi ka ng isang pirasong bond paper at gamitin mo ng personal. Kasalanan na po yun eh. Yung mag-uwi ka ng mga ballpen na hindi naman sa'yo sa opisina, kasalanan na rin yun. No? Pero kung gagamitin mo yon for the sake of the company, okay, no problem. Pero yung iuwi mo o kaya gagamitin ng anak mo, o anak, may nakuha ako sa opisinang notebook, ganito, ballpen, ipinagamit mo, hindi tama. Nakuha nyo? Tama po ba? Si Lord na nakakaalam. Kaya po dapat ma-check natin, is that for the glory of God? Kapag ba ginawa ko o kinuha ko isang bagay na ito, matutuwa kaya ang Diyos? Malulugod kaya siya? At pagpapalain kaya niya ako? Diba? Kasi kung ang sagot ng Lord doon ay no, don't do it. For every sin na magagawa po natin o makukumit po natin, there is a corresponding consequence. No? Si David po, nung nagkasala siya sa Panginoon ng dalawang mabibigat na kasalanan, number one is immorality or adultery against do sa kanyang tauhan na sinipingan niya yung asawa, no? Ang hatol po doon sa Old Testament, babatuhin siya hanggang mamatay. Yun ang hatol. Pangalawa
ipinapatay pa niya yung asawa. Pinadala niya sa front line ng gyera para mapatay. Naalala nyo? Ang malungkot po doon, dahil sa kasalanan ni David na nagawa, marami pong nadamay. Kaya tandaan niyo po ito. Kapag nasuway po natin ang kalooban ng Diyos o nakagawa tayo ng isang bagay na hindi pasado sa Kanya, hindi kalugod-lugod sa Kanya, hindi lang ikaw magsasuffer. Pwedeng pati pamilya mo, pati mga ibang tao nasa iyong paligid. Naalala ko kasi nung ipadala yung sulat do sa tao na yon kay Joab na commander po, na chief of staff po ni David during that time, ang nakalagay sa sulat, ilagay mo sa front line ng labanan, kung saan mainit ang labanan, doon mo ilagay ang taong ito para mapatay siya. Alam niyo nangyari? Hindi lang siya napatay. Maraming tauhan ni David ang napatay during that time. At yung anak nila ni Bathsheba, dahil nagkasala nga po sila, ano nangyari? Namatay din. Nanalangin nga siya Nag-ayuno nga siya, pero hindi siya sinugon ng Panginoon. Namatay yung anak. Grabe po yun. Buti na lang, may kahabagan ang Diyos. Pinatawad siya, pero yung consequence, hindi niya po ito, hindi po siya nakalibre. Hindi lang po yun. Bakit si Absalom, na kanyang paboritong anak, ay nilabanan siya at mismong nagdeklara ng pagiging hari, siya ang hari noong time na yon. Kasama po yun doon sa hula, doon sa parusa. Kasi pinamili siya ng Diyos Ano gusto mong parusa? Masakop kayo ng kaaway, magkaroon ng peste, o parusahan kayong direkta ng Diyos. Mas pinili ni David, si Lord ang direktang magparusa. No? At yun ho nangyari. Meron siyang anak na na-rape ng kanyang isang anak din. Kasama po yun sa consequence. Grabe. Pag-aralan po ninyo. No? Pag-aralan po ninyo yun. Kaya ho, nakakatakot. Nakakatakot na pag alam mong kalooban ng Diyos ang isang bagay tapos hindi mo sinunod, ano sabi sa gospel? Kapag ang isang bagay na kalooban ng Diyos na gawin mo ay hindi mo ginawa, sa mga nakakaalam nito at sinuway, ang sabi doon, matindi palo. Tama naman. No? Kahit nga tayo mga magulang, pag sinadya yung kasalanan sinadya ng anak yung kasalanan, yung ginawa niya mas matindi palo Sa mga hindi nakakaalam, ayun, sabi ron, pero sinuway pa rin niya ang kalooban o ang ruling, may parusa siya. Hindi nga lang ganun kabigat. Bakit? Kasi sa Diyos, innocence of the law excuses no one. No? Halimbawa, nagpunta tayo dito, yung mga taga-probinsya, nagpunta na Manila, sa halip na dumaan doon sa pedestrian, hindi doon dumaan. Anong tanong? May parusa? Wala? Meron. Dito nga lang sa atin sa Pilipinas, medyo may palakasan. Uy, anak pala ni General yan. Sige na. No? Naalala ko po nung lumas kami ng Manila, nung aking manugang, dala namin yung sasakyan niyang bago. Pagdating sa EDSA, meron pala diyang linya para sa bus, may linya para sa mga motor. Ang napasukan namin yung linya ng bus. Doon sa dulo, naghihintay na yung pulis. Sabi ng pulis. Alam nyo? Palakasan din naka-uniform po ako, nakasombrero ako ng PCGA, yung Coast Guard. Nakita ng pulis. Hindi naman pulis MMDA. Ay, sir, Coast Guard ka ba? Sabi ko, gumanon lang ako. Sige na po. Sa susunod titingnan nyo. Di ba? Pero, may consequence yun. Sabi nung manugang ko, 2,000 yung tatay, 2,000. Sabi ko, i-blow out mo ako 2,000. Di ba? May mga bagay po na kumisan pinapahintulutan para matuto tayo. Amen po. And be sure, no,
na lahat ng bagay na ito na ating ginagawa ay kalooban ng Panginoon. Let God be exalted and glorified always in our lives, and the Lord will bless us exceedingly abundantly. Last verse, John 17:55. Tingnan nga po natin yon. Naisulat ko eh. John 17:55. Andiyan po ba? 55 or 25? Anak. Ano po sabi? Wala palang 55. 25, ano sabi? Righteous Father, the world does not know, but I know you and this that you sent me. Hindi pala po yun. Okay, so, purihin po ang Panginoon dito sa ating pinag-aralan ngayong umaga. Ang bottom line po nito, mga kapatid, kapag tayo po'y nakipag-usap sa Diyos dahil alam natin na ang Diyos ay nasa langit, ito pa rin po natin. Ito pa rin po natin dahil ito po ang nakakalugod sa Diyos. At kapag nagawa po natin ang kalooban ng Diyos, I believe, ang Diyos po'y buhay at siya po'y makatarungan. Ang Diyos po natin ay disiplinadong Diyos, hindi po siya konsentidor. Lahat ng ating ginagawa dito sa lupa, ini-evaluate po yan ng Panginoon. At ang sabi nga, kung ano yung ginawa mo, kung ano yung sinabi mo, may katampatang blessing po yan or punishment. Siyempre, ayaw naman natin na maparusahan. Ang gusto natin, i-bless tayo ng Panginoon. At salamat sa Diyos dahil sa panahon po natin ngayon, mas mahaba ang pisi, kumbaga, ng ating Panginoon. Mas nauunawaan po tayo. Pero may hangganan po yan. May hangganan. Kaya, ang message po ni Lord, mga kapatid, kung sa ating sarili, meron po tayong nagagawang mga bagay na alam natin na hindi nakalulugod sa Diyos, stop na po natin. Stop na po natin. Dahil, hindi natin magagawa yung pinapagawa ni Lord, lalo na po sa panahong ito na tayo po ay nasa last days na. No? Dapat, hindi na nga po sarili natin ang lagi natin iniisip, kundi yung kapakanan ng ibang tao, yung kaligtasan ng mga kaluluwa. Alam niyo kung bakit kami nagpupunta ng Macau? Kasi marami pong mga kababayan natin hanggang ngayon ay lubog sa kasalanan. No? Kaya sabi ko nga kagabi, hindi masama pong mag-abroad, sa totoo lang, pero kung yan ang magiging dahilan para malayo ka sa pamilya o masira ang pamilya, isacrifice yun na. Pwede po tayong pagpalain ng Diyos dito sa Pilipinas na magkasama. Kaya ako po, hindi ako pinayagan ng Diyos na mag-abroad eh. Alam niya eh. Alam niya na pwede akong mahulog sa kasalanan, magkasala. Kaya nung tawagin po ako ng Panginoon, 2 kamay po akong nagtaas, isinuko ko po buhay ko sa Diyos. No? At tinalikdan ko po yung kailangan kong talikdan. Sinacrifice ko po talaga. No? Pwede ako mabuhay ng marangya eh, sa totoo lang. Doon sa aking propesyon, yung mga kasabay ko po ngayon ay mga happy na ng kanilang opisina. Sa loob-loob ko, mas magaling ako sa mga ito. Pero, hindi po yun ang kalooban ng Diyos. And praise God, sabi ko nga, hindi po ako nagsisi kasi ang Diyos buhay. Pinagpapala po kami araw-araw. No, alam ni Reb, yung mga anak namin nag-aaral lahat sa Manila. Walang nagtapos ng pag-aaral po sa aming probinsya. Lahat dito. Nasa UP, nasa PUP, nasa no? Lahat po sila nakatapos ng pag-aaral. Araw-araw po yan, nagpapadala ko ng pera. Nakakagulat. Ha? Paano ko nakakapagpadala ng pera? Wala naman akong trabaho. Hindi, maliit lang naman. 100, 200. Hala nyo, malaki, no? Pero sa biyaya po ng Panginoon, yung mga anak po namin, pinagpala ng Diyos. May kanya-kanya ng pamilya. Ako nga po, sa ngayon, hindi ko akalain, yung edad kong ito na kung kailan ako naging senior,
Tsaka ako binigyan ng Diyos ng sasakyan. Wala ho akong ginastos, libre. Ibinigay lang po sa akin. Yung una kong sasakyan na si Firo, ano po yun? Yung aking panganay na anak ang bumili. Yung ibang tao nag-iisip, paano ka nagkaroon ng sasakyan ganyan? No? At ito hong pangalawa kong sasakyan, yung Avanza, nagugulat yung mga tao kasi kung minsan hindi ko dinadala, nagmumotor lang ako talaga eh. Pag dinadala ko, nagugulat yung mga kasama kong mga ka-professional ko, no, kasi active pa rin po ako sa profession, nagugulat sila eh, saan ka kumuha niyan? Sabi ko, kay Lord, si Lord ang may bigay. Kasi nagtanim tayo eh. Amen po ba? Kapag nagtatanim po kayo, sigurado aane. Lalo na kung marami kayong itinanim. No? Kasi walang nagtanim na hindi umane. Tandaan niyo po yan, lalo na kay Lord. Kaya maging ano po tayo, generous. No? Lalo na po sa gawain ng Panginoon. Lalo po ngayon, napakahalaga po ng misyon natin. No? Si Bishop po, laging nagpe-pray, nananalangin. No? Kasi ang Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa Visayas and Mindanao, yung mga yung pong mga gawain ng Panginoon dyan, nagsisimula pa lang, wala pang sariling church, o kung meron man, umuupa lang, no? Kailangan po natin talaga. Sa Mindoro po, meron tayong vision po doon na magkaroon po tayo ng 3 bayan na mabubuksan. Isama niyo po sa prayer, no? 3 bayan, meron na po tayo uli ngayon sa Bulalakaw, no? Na-restore na kasi nung una ay umalis po yung pastor, meron na uling pastor at ito nga po, salamat sa Panginoon kasi 20,000 lang ang hinihingi namin eh. Nakita niyo ba yung sulat? Yung message sa GC, actually 20,000 lang kasi advance lang doon sa lupa na bibilin. Pero ang presyo nun 50,000. 1,280 square meters. Murang-mura. Tabing dagat nga lang. Buti nga hindi tabing ilog eh. Kasi kung tabing ilog, delikado. Baka kainin ng ilog, tabing dagat. No? At ang dami po tayong mga kapatiran doon na kung titingnan natin ang buhay, mangingisda lang sila. Pero, sabi ko nga, kahit mangingisda sila, very precious sila sa harap ng Panginoon. Ang mga alagad nga ng Panginoon, na unang tinawag yung 4, puro mangingisda eh. Kaya tinuruan ko po sila. Minsan pumunta po ako doon, nag-overnight ako, at sila'y walang huling isda. Sabi ko sa kanila, alam niyo ba, ang isda, nauutusan yan. Kasi si Lord, di ba, inutusan niya yung isda na magpahuli na kay Peter, kay John, kay Andrew, tsaka kay Santiago. Kasi magdamag silang ng huli, wala silang nahuli, pero sabi ni Lord, pagkatapos niyang mangaral, sige, ihulog niyo uli lambat, makakahuli na kayo. Pero yung likod nun, hindi lang sinabi ni Lord, inutusan ko na isda para magpahuli sa inyo. Kagabi, walang isda. Alam niyo, nagpray po kami. Bago ako umalis, nagpray po kami, inutusan namin ng isda. No, sabi ko doon sa mga kapatid, banggitin niyo ang pangalan ng mga mangingisda. Mag-i-specific kayo, sino ba yung mga isda dito? Si Juan, si Pedro, si Andres, yan. Banggitin niyo pangalan. At pag lusong niya sa tubig, sa dagat, pag nanghuli ng isda, ako'y nakakatiyak, uutusan ng Diyos ang mga isda na yan para magpahuli. Alam niyo, hindi ko na po nahintay yun. Umuwi na po ako ng Kalapan. Nung magkita po kami ni Pastor Oka, sabi niya, sabi niya, Pastor, nung dumaong yung mga mangingisda, ang daming isdang dumating. Nakapag-uwi pa siya ng 2 balde. No? At yung isda na yon, 1 linggo nilang inuulam, yung iba ibinenta nila sa bayan. Palakpakan naman natin si Lord. Naalala niyo ba yung kwento ko na, di ba? Mga demonyo nga nautusan eh. Yung masasama, di ba? In Jesus' name, pinalalayas natin. Yun ang ating style nung araw, pinalalayas natin ang masama espiritu. Yung mabuting espiritu, yung blessing, pwede namang utusan. Tama po ba? Naalala ko nung umatin kami na Rev Stel diyan sa, yung seminar po, saan lugar na ngayon, Pastora? Diyan sa PICC.
si Tatay Mario nag-exhort po ng giving. No? At siguro ito dapat tandaan nyo, no? Nag-exhort po siya ng giving. Sabi niya, alam niyo ang pera, nauutusan. Nauutusan yan. Yung iba kasi, nung malamang giving, nagdudukot na. May dumudukot sa bulsa, may sa wallet. Sabi ni Tatay Mario, ano po yun? Naging Tatay Mario po natin nung araw yun. No? Nung wala pang J-Blue. Sabi niya, wag muna kayong dudukot. Wag muna kayong kukuha ng offering nyo. Kinuwento niya, sabi niya, alam niyo, ang pera nautusan. Kung paano ang demonyo ay nautusan, ang pera nautusan din. No? Sabihin niyo sa pera, ikaw pera, banggitin niyo kung magkano, 100, 200, 500. Sa pangalan ni Jesus, inuutusan kita, gawin mo ang pinapagawa sa iyo ng Diyos. Ano yun? Pambayad sa bill, pang LG, kung ano man yan, sa pangalan ni Jesus, inuutusan kita. Pero ang billing ko, sabi niya, bumalik ka. At pagbalik mo, magsama ka pa ng marami. Kung bibigay mo lang 10, 20, yun lang ang babalik. 100 ang usapan. Di ba? Once you give, you will receive. Amen. Ang nagtanim ng marami, aaninang. Ang nagtanim ng kamote, aaninang. Ang nagtanim ng gabi, aaninang. Ang nagtanim ng pera, aaninang. O, pera, tinanim mo. Dumukot, 500. Alam niyo, yung 100 folds na 500, ayan si ma'am. Oh. Ma'am, yung 500, yung X, raised to 100, bilangin mo yung kung gaano karami. 100 folds eh. Sobrang daming. Amen? At hindi nyo yung kayang bilangin. Kaya sa pagbibigay, huwag nyo minemenos si Lord. Ibigay nyo yung the best para sa Kanya. At ako po nakakatiyak, si Lord, buhay, mga pangyarihan, kaya Kanyang pagpalain ng higit pa sa iniisip mo. Amen po. Palakpakan natin ang Panginoon. Tayo po lahat ay tumayo. Magpasalamat tayo sa Panginoon. Pwede ko bang tawagan ang ating mga musician? Awit lang po tayo and then we will pray. No? Are you blessed? Okay. So, hindi ko po sinasabing mangako kayo sa Diyos kung ano ibibigay nyo. No? Maging tapat lang po tayo. At kapag kayo nagsabi, tuparin nyo agad. No? At si Lord bahala. Siya ang bahala sa susunod. Sabi ni Brother Joshua, basta sumunod ka, kahit di mo alam ang kasunod. No? Hindi mo alam ang mangyayari sa hinaharap. Basta sundin mo kalooban ng Diyos. And the Lord will make a way. Tayo po yumuko. Pwede nyo itaas ang inyong kamay at makipag-usap tayo sa Panginoon habang umaawit. Yes, Lord. Oh God, make a way. Yes, oh God. Where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh God, make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength
for each new day. He will make a way. He will make a way. Oh God, Yes, oh God, hallelujah. Glory, glory, glorify your name, Lord. we cannot see. He Yes. will make a We way. worship you, Lord. We bless your He name. will be my God. Hallelujah. Hold me closely to His side. Yes, oh God. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Tayo po'y manalangin. Purihin ka nga po, Diyos, Amang Banal. Sa umagang ito, narinig po namin ang iyong mga salita. At ang challenge po sa amin, O Diyos, kami maging tapat sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. At gawin namin ang lahat ng bagay ayon sa iyong ikaluluwalhati, ayon sa iyong kalooban, Panginoon, upang ang biyayang ipinangako mo, ang pagpapalang inihanda mo sa amin ay aming matanggap, aming ma-enjoy, at magamit po namin ito para sa iyong kapurihan lamang. Ama, narito po ang iyong mga lingkod, ang iyong mga anak, maging ang mga bata, ang matatanda, Panginoon, mga nanay at tatay, especially ang iyong mga lingkod. Matagpuan mo po kaming tapat sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon. At ang ginagawa namin, O Diyos, ay hindi mawala ng kabuluhan para sa ikaliligtas pa na maraming kaluluwa sa aming paligid. Lord, gamitin mo po ang bawat isa. Bigyan mo kami ng lakas ng loob, O Diyos, ng conviction, ng passion to perishing souls. At hindi namin ikahiya ang iyong mabuting balita na kayang magligtas ng mga tao na magtitiwala, mananampalataya sa iyo, Panginoon. Ama, dalangin ko po ang bawat pamilyang naririto o ang bawat anak, asawang lalaki o babae na nagre-represent ng kanilang pamilya habang binabanggit nila ang pangalan ng kanilang lahi, ng kanilang pamilya. Yes, sa pangalan ni Jesus, Ama, I declare your word, your promise in Acts 16:31, that once we believe in the Lord Jesus Christ, we and our family shall be saved. Kayo po, Panginoon, ang hihipo sa bawat miyembro ng pamilya na personal nilang ilalagak ang kanilang buhay, mananampalataya sa iyo, tatanggapin ka bilang Panginoon tagapagligtas. Subalit, malaking bagay, Panginoon, na merong isa o dalawang miyembro ng pamilya na maglalakas loob, katulad ng warden na yon sa kulungan. Dinala niya sa iyong harapan ang kanyang buong pamilya. Ama, sa pangalan ni Jesus, gamitin mo po ang iyong mga anak upang ang kaligtasan ng buong sambahayan ay kanilang maranasan. At higit pa, Panginoon, sa mga taong nasa kanilang paligid, sa kanilang mga kasama sa opisina, kasama sa trabaho, kasama sa eskwelahan, o saan man, Panginoon, ay makita po nila ang patotoo ng buhay ng iyong mga lingkod. At sila po, Panginoon, ay makakilala, tumanggap din sa iyo in Jesus' name. Lord, I pray and I declare that your blessings will overflow sa iyong mga anak na nagiging tapat at patuloy na nagiging tapat sa kanilang pamumuhay Kristiyano, hindi lang sa loob ng simbahan, maging sa kanilang tahanan, sa eskwelahan,
sa trabaho, sa negosyo. Lord, I pray in Jesus' name, we declare that your people are the heads and not the tail. Yes, O God, kayo po ang magtataas ng kanilang pamumuhay. Pagpapalain mo ang iyong mga lingkod at magagamit ito para maging pagpapala rin naman sa iyong gawain. Ama, maraming pong salamat. Idinideklara na po namin ang katagumpayan ng iyong mga lingkod, ng iyong mga anak. Salamat po, Panginoon. We honor you, Lord. We praise you. In Jesus' mighty name, this we pray. Everybody says, Amen. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. To God be the glory. Amen. Praise God po sa narinig po natin ngayong umaga sa binahagi po ni Rever. Yun nga po, sabi niya na po kanina about sa ano, diba? Nagpahaging na siya about sa tithes and offering natin. So lahat naman po tayo sa panahon ngayon talagang kailangan din po talaga natin ng pera, ng finances, di ba? So kung gusto po natin umani ng pera, kailangan po natin magtanim din ng pera, di ba? And hindi na po ako masyado mag-exhort about sa tithes and offering kasi alam na natin yan as Christians, as son and daughter of God. Dapat naturalesa na sa atin na magbigay ng ating mga tithes and offering. Dapat alam na po natin yan Pero ang gusto ko lang pong i-share sa umagang ito po, yun nga po, it's about dun sa pagtatanim. Kailangan po pag nagtatanim tayo dun sa matabang lupa, di ba? Para mas, pag nag-grow po siya or nagbunga, mas madami and mas yung blessing po sa atin mas madami. So ako po ang gusto ko lang pong i-share na magtanim po tayo or i-bless po natin yung man of God na ginamit po ngayon ng Panginoon dahil yun nga, lahat naman tayo na-bless sa salita ng Diyos. And ako po personally, before po, nung nasa, lagi kong, kasi before naman, diba, nasa ibang church din po kami dati. And dati po noon, kapag may mga nagtutalk or may mga guest speaker po na nag-share sa church noon, lagi pong nagkakaroon ng offertory para dun sa man of God na ginamit ng Panginoon. And ako that time po na nag-aaral pa lang, wala namang pera, wala namang ganong kalaking lagi pong tinuturo nun na magtanim po tayo sa matabang lupa, which is yun nga, yung ginamit ng Panginoon na tao, kung sino man. Kumbaga, magbigay po tayo ng yung tinatawag na, kumbaga yung love gift or dahil na-bless po tayo, magtanim po tayo sa kanila, parang gano'n. So, today po, as we give our tithes and offering, pwede po tayong magdagdag or magtanim po para sa ginamit ng Panginoon, si Rever nga, na i-bless po natin. Kasi by blessing the man of God, by planting in them, in due time po, ma-harvest po natin yung pinaplant po natin. Ako po kanina, naalala ko lang, kasi yun nga po, nung time na nag-work pa lang din ako sa corporate po, na hindi naman, sakto lang po yung kinita ko or yung nagiging blessing. Pero yun nga, nag-struck po sa heart ko nun na lagi po magtanim sa mga ginagamit ng Panginoon. And through that, ngayon po namin na-harvest yung mga tinanim namin noon, which is siguro like mga 10 years ago na yun or something pa. So, yung mga itatanim po natin ngayong araw or yung mga tithes and offering natin and yung mga binibigay po natin sa mga ginagamit ng Diyos, wag po natin isipin na wala pong kabuluhan yan. Kasi in due time, in the future po, ma-harvest din po natin yan. So, as we give our tithes and offering, yun nga po, I encourage everyone na magtanim po tayo sa ginamit ng Panginoon ngayon dahil yun nga po ako, living testimony po ako sa
sa pagbe-bless ng Panginoon na hindi po niya kakalimutan kung ano po yung tinanim natin, di ba? So yun nga po, kung gusto po natin na magtanim po, umani ng pera, magtanim din po tayo ng pera. Amen? So sige po, i-ready po natin yung ating mga ibibigay po sa araw na ito. Yes, Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na pinagkaloob niyo sa amin, Panginoon. Salamat, Lord, sa inyong salita na aming narinig, Panginoon. And Lord, as we give our tithes and offering, Panginoon, and our seed, Panginoon, na itatanim, Panginoon, sa inyong ginamit, Panginoon, sa araw nito. Lord, maraming salamat, Panginoon, dahil ikaw ang siyang magbibigay, Panginoon, ng siksik-liglig at umaapaw, O God. Ibabalik niyo po ito sa amin ng sobra-sobra, Panginoon, dahil gusto niyo, Panginoon, na lahat kami gamitin, Panginoon, to be a blessing to others, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa mga taong magbibigay, Panginoon, ng kanilang finances, Panginoon, kaperahan, Panginoon. Lord, I know and I believe, Panginoon, na ikaw, Lord, ang magbabalik, Panginoon, ng 100-folds, Panginoon, sa kanila, Panginoon. And Lord, thank you, Lord, for your word na natanim, Panginoon, sa aming puso, Panginoon. Sa umagang ito, O God, Lord, na magbunga din po ito, Panginoon, at mapasamuhay namin, Panginoon, sa aming buhay, O God. Lord, maraming salamat sa lahat ng papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen? Sige po, dako po tayo sa ating announcement. Amen. So, ang ating darating po na Youth for Jesus na revival po ay ngayong darating na February 24 po. So, this coming Sabado na po ito. So, sa bawat youth na hindi pa po nakapag-register sa ating Google Forms, today is the last day po. So, if you need help po, mag-approach lang po kayo sa amin nila Abby at Nilen. And we will register po sa ating Google Forms. And meron din po itong registration fee na 100, which is pwede po natin bayaran sa mismong day na po ng event, sa February 24. So, ang start po nito is 9 a.m. po sa dito po sa ating church. Ayan po. Ayan po, ang ating mga online programs naman po every week. Speak Live every Monday, 7:30 p.m. po ito. Live po ito sa ating Facebook page na Jesus Be Lifted Up Church. And ang ating Leaders and Workers Spiritual Feeding po, every Tuesdays naman po ito, 8 p.m. via Zoom po. And midweek service, every Wednesday, 7 p.m. po. So ito po ay hindi po natin nila live dahil ina-encourage po ang bawat isa na tayo po'y pumunta dito na dala-dala po ang ating mga notebook at ang ating Bible at makikinig po tayo sa salita po ng ating Panginoon. And sa Tinig ng Pag-asa naman po, Thursday, 7:30 p.m. And yung soaking naman po natin every Fridays, 7:30 p.m. And ang naka-assign po ngayong darating na Friday ay ang mga kids, 4th Friday po. For online prayer gatherings po, let us approach for the fathers po si Brother Ferdy, sa mothers po si Sister Eileen, tapos sa pastors naman po, Monday to Friday, 5 a.m. naman po sila. And let us not forget to like and follow and subscribe our Facebook page po na Jesus Be Lifted Up Church. And yung YouTube channel po natin, which is dito po natin makikita yung mga previous services po natin. If may gusto po tayong i-recap or gusto po nating i-send po sa mga kamag-anak po natin, makikita po natin dito sa ating mga social media accounts po. And yun lang po sa ating announcement.
wonderful day. Tayo po ay tumayo at sama-sama po tayong i-close ang gawain po ng Panginoon ngayon sa ating closing prayer na pangungunahan po tayo ni Brother Rio. Awit po muna tayo ng pasasalamat sa Panginoon for everything that He has done at tayo po ay dadako sa atin pong closing prayer. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has raised me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Tayo ba'y manalangin? Ama naming Diyos sa langit, salamat o God sa umagang ito na tunay ngang pinaranas mo ang iyong kapangyarihan sa iyong mga anak na narito, Panginoon. Lord God, salamat sa katuruan yung binigay sa amin, Panginoon, na kung saan, Panginoon, magkaroon kami ng bawas sa iyo, Panginoon, na ito'y aming magawa, Panginoon, at aming gagawin, Panginoon. Yan ang nais mo sa aming buhay, Panginoon, na kung kami mangangako sa iyo, ito'y aming tuparin, Panginoon. At kung aming magagawa ngayon, ay huwag na namin ipagpabukas, Panginoon. Sapagkat kung hindi namin ito magawa, ang sabi mo kami magkakasala. Lord, salamat, Lord God, sa mga ito, sa buhay ni Reber, Panginoon, na ginamit mo bilang tagapaghatid ng iyong mabuting balita, Panginoon, ng kanyang naibahagi sa amin. Ito'y aming magamit sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, O God. Lord God, salamat sa buhay na pinagkaloob mo sa kanya, Panginoon. Mas marami pang kaluwa na siyang maliligtas, Panginoon, sapagkat maraming, Lord God, mga salita na lalabas sa kanya na nagmumula sa iyo, Panginoon. Lord God, salamat sa umagang ito, Panginoon. Patuloy ka namin tupurin, pasalamatan. Lord God, pagpalain mo ang bawat isa na narito, na nakapakinig ng mga salita, Panginoon. Salamat, Lord God. At patuloy mo silang ingatan, Panginoon, ang aming mga kapatiran sa aming paglabas ng tanang ito. Patuloy mo kaming samahan, gabayan, hanggang sa makarating kami ng ligtas sa aming pansamantalang mga tahanan. Lord God, salamat, Lord God, na patuloy mo kaming palahanan sa saan man kami makarating, saan man kami magpunta, Panginoon, ng aming mga ginagawa. Lord God, ito'y nakakalugod sa iyo, Panginoon. Lord, salamat, Lord God. Patuloy pa ka pa namin pupurin, papasalamatan. Pinabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow, giving you my fears and sorrows. Where you lead me, I will follow. I'm trusting in what